ganda siya, promise talaga. Nung nakita ko talaga siya na naka-sale, 30% something. Sabi ko, ay naku, kukunin ko na to. Last na kasi siya. Hi guys! Hi everyone! And welcome here again sa channel ko. Hello! Guys, special sa akin tong vlog na to kasi finally ma-unbox ko na yun. Pinamili ko last December. Actually, regalo ko sa sarili ko kasi guys, I've been working so hard last year. So, I think, hindi naman siguro masama na mag-shopping ako na. Diba? Kasi reward ko na to sa sarili ko kasi I've been working so hard last year. Ang dami ko pinagdaanan ups and downs sa business ko, sa buhay ko. So I think deserve ko naman, diba, na bigyan ko ng gift sa sarili ko. Eto na guys. Tapos, itong Lacoste. Lacoste pa rin. Maganda kasi ang quality ng Lacoste. Napadaan na actually guys, napadaan lang ako sa SM. Ecolab. May binili ako something sa Lagchis at ano. Tapos, parang napatingin ako dun sa may Lacoste. Kasi matagal ko na talaga kasi hinihintay na mag-sale yung Lacoste. Kasi gusto ko yung mga bags nila. Maganda yung quality ng Lacoste. So, pagpasok ko, timing, naka-sale yung wallet. So, kinuha ko na agad. Kasi baka mga lasting. Tsaka 30% less ata. And then, of course, itong Lacoste bag. Actually, guys, matagal ko na to siya gustong bilhin. Kasi, hindi siya naka-sale. So, hinihintay ko muna siya na mag-sale. Siyempre, hindi ako bumibili pag hindi naka-sale. Very sayang yung pera. So, sale lang talaga yung bibili ko. Twice choice. So, may dust bag siya. May Lacoste. Later na. Ayan. Guess nyo na color. Yes, you're right. It's color black. Kasi guys, alam mo yun, medyo marami na rin kasi akong bags. Kasi obsessed din ako sa bags. Pag may mga sale sa mga favorite brands ko, bumibili talaga ako. Pero yung sale lang So, wala pa akong black. Usually red, brown. Ngayon, may black na ako. Picture. Ganda niya, promise. Ganda siya. Ang laki-laki niya sa loob, guys. Actually, parang magkasya dito ang baby. So, kinuha ko na talaga. Thank you, God, at nasa akin siya. Kasi matagal ko na talaga itong gusto. Matagal ko na itong hinintay na mag-sale. And finally, nakuha ko na siya. May ano siya, may Lacoste na logo siya sa front. Ayun, guys. Maganda yung ano niya, girl. Ganda. Guys. May Lacoste. May logo sa front. And then yung sa may likod, may lalagyan siya ng cellphone. Or ng chuchu something, whatever. Ayan. Tapos sa loob, ayan, malaki siya masyado. May lalagyan siya ng coins ata or whatever. Ayan, may parang bulsa siya na maliit. And then of course, may sling. Kasi ito guys, handbag siya at the same time. Sling bag. Dalawa, diba? Dual. Ganda siya. Perfect. Bet na bet ko to. Happy siya. Naka 30% off ata. So, original price niya is 7,400 pesos. So, parang 8,000 pesos. So, nabili ko siya ng almost 8,000 pesos. Pero, mali. Original price niya is almost 8,000 pesos. Pero guys, nabili ko lang siya ng 5,250 pesos. So, nabili ko lang siya ng 5,250 pesos. So, I think it's like 30%, 20%, something like that. O, diba? Kasi nintay ko na talaga yung love it! Ayan guys,
So guys, I hope nag-enjoy kayo and I hope nagustuhan niyo yung vlog today. Yung pag-unbox ko. At least may idea